Only in the Philippines. SSS, sarili mong pera, pinapautang sa'yo. Only in the Philippines. Kapag late ka, may kaltas. Pero kapag nag-OT ka, walang bayad. Salamat na lang. Only in the Philippines. Kukuha ka ng valid ID, pero hahanapan ka pa rin ng valid ID. Only in the Philippines. Tumaas ang presyo ng bilihin, pero ang sahod, ganun pa rin. Only in the Philippines. Kapag naghulog ka ng pera, walang kuskus balungos. Pero kapag nag-claim ka, maraming requirements ang hihingin. Only in the Philippines. First job mo, hahanapan ka pa rin ng 3 years work experience. Only in the Philippines. Hiring ng waiter, pero graduate ka muna ng 4 years course. At dapat, with pleasing personality ka pa. Ikaw, ano ang karanasan mo bilang Pilipino?